Yung kailangan pagbago yung ilagay yung nilagay natin na piston nilalagay natin ay uh, yung clearance ng liner tsaka piston ay nasa 2 hanggang 2.5 basta hindi sa lalagpas ulit ng 2.5 tapos Mga kasingkit. Welcome back ulit sa ating channel. So mga kasingkit, yung video ulit natin ngayon ay ano, uh, ko sa inyo yung ano, yung kinuha, kinukuha kong clearance ng ano, to piston sa cylinder bore. Ito yung, ano niya, yung bore niya. So guys, uh, ito, nagpalit kami ng ano, nagpalit kami ng liner. So pinalitan namin. So bago to, So, ngayon mga kasingkit, ang isi-share ko rin sa inyo kung ilan yung kinukuha kong gap. Yung piston dito sa my liner. Yan. Tapos guys, kung napansin ninyo, may number siya. So, yun. Ito, uh, ng machine shop yan Para kung saan nila nireburto, dapat kung saan nila kinuha yung sukat nito, dapat doon rin siya. Para hindi magkabalibaliktad ka nila ni numberan So, gaya nyan guys, ni nila. So, ni numberan ko na rin. Yan, one. Ito, may number rin guys. Mga kasingkit, yan. Number two. Tapos ito, number 3 rin. Tapos ito, meron rin sya, Number four. Yan. Bakit, uh, ano nila guys, kung tanong ninyo, ba't nila Uh, kailangan lagyan ng number. Kailangan may number yan guys kasi ito luma kasi ito. Lumang piston. Dati niya rin pero hindi niya bago. Pero ito kasi pag uh, pag luma yung yung piston mo o kaya surplus hindi pare-parehas yung sukat nito. Ito ito magkaiba yung sukat. Kaya nila nina numberan yan guys para kung saan nila ito sinukat sa machine shop. Dapat ako rin na mekaniko, doon ko rin siya ilalagay. Kasi kung nagkabalibaliktad yan, wala. May mahigpit, may anong tawag doon. Sobra. Sobra yung clearance. Hindi tatagal yung ano, yung overhaul natin pag ganun guys. Kaya nila ninanamburan. Kaya advice ko rin sa inyo mga kasingkit, pag nagpariburo kayo, pag tunun tayong black, nagpalit kayo ng uh, liner. Mas maganda uh, pati yung apat na piston niya ipunta niyo sa machine shop para kunin nila yung kanya-kanyang sukat. May kanya-kanyang sukat yan. Pagkatapos na numberin yan din ng machine shop. Kung ito, number one to guys. Yan. Doon ko rin siya ilalagay, number one. So, ito yung number one, number two, number three, number four. Yan, guys. So, yan mga kasingkit. Uh, yung advice ko sa inyo pag uh, okay pa yung piston uh, wala naman tama mas mabuti uh, ibalik na rin ninyo kasi mas maganda yung clearance ng uh, clearance ng old kaysa dun sa mga new kasi pag new kasi hindi pa gamit hindi pa siya nagamit ano siya malaki yung ito niya kaya pag yun yung sinukat nila rito mas malawak rin to ng konti. Eh, konti lang naman. Pero ay mga kasingkit, so, yung kinukuha natin na, ano, na clearance, 1.5, hanggang papunta ng 2, pini pa rin yun, guys. So, pag nasubrahan rin kasi ito, guys, uh, may tunog siya. Pag lumampas ka ng 3 or 3 something, may parang tunog siya na iba. Pag nag idle yan. Uh, kasi, ano siya? Alog. Alog siya. Pero pag uh, inapakan mo yung selinyador, yun, mawawala yung tunog pipino. Pero pag nag idle siya, meron yan. Kasi malawak yung clearance niya. Tapos kung ano rin siya, guys, kung mahigpit rin, mahigpit to rito, dito, pag mahigpit siya, hindi tatagal yung ubron natin, guys. Kasi, ditikit yan ditikit to rito mas lalo pag uh, ano, kaskasero yung driver wala rin uh, sasayad na sasayad yan tapos yun magkakaroon siya ng blubay tapos hindi rin siya tatagal pag mahigpit kaya mas maganda rin yung mas ano siya uh, kung sa akin mas maganda yung anong tawag doon yung mas nasubrahan siya kaysa yung mahigpit kasi at least tatagal yung mas nasubrahan. Pero syempre, uh, total pinano rin natin dapat uh, kunin natin yung tama para at least swabi yung overhaul natin. So, ipapakita ko sa inyo ano, uh, makasingkit yung ano, yung sinasabi ko na 1.5 tsaka dos. So, ito guys yung pillar gates natin. Yan. So, hindi makita, ah. Kasi ako, guys, pag, uh, pag galing rin sa machine shop, sinichick ko. Uh, before ko i-assemble, yeah, sinichick ko na siya habang hinuhugasan ko. Para at least, kung may depikto man, pwede pa natin ibalik sa machine shop. Kasi pag hindi natin sinick, wala, sayang. Pag tapos nagkibaltang, nagkaroon ng problema, ikaw pa rin naman yung may-ari. Tapos ako rin yung gumagawa, back job, Hindi naman, uh, mahirap naman yung overhaul eh. Pero hindi natin makita yung number nito ay eh. makinis. Ano yan? Wow. So yan mga kasingkit 'yun yung number oh. Uh, ah, yung 00 tapos 15. Hindi makita kasi eh. So ayun. Yan nakikita ninyo. Manipisto 4mm. 1.5 yan, guys. 15. So ito yung kinukuha ko, guys. Ah, uh, Yan yung pag sinusukat nila sa machine shop guys. Inalagay muna nila ng ganyan. Tapos palitin ko yung guys. So, ayan guys. Ganyan. Tapos, yan. Yan. eh uh, dapat hindi siya yung ano, mahigpit na itulak. Katamtaman lang siya. Normal lang. Yun. Yun siya guys. Ganun siya. So ilalagay lang natin, ilalagay nyo lang yung 1.5 na filler gauge, tapos itutulak lang ninyo to. Mararamdaman rin ninyo guys pag kinutulak nyo, okay siya. Walang piersa. Yan, o. Oh. Yun guys. So pag yung dos yung nilagay natin, ito yung 1.5, ito yung dos. Medyo mahigpit siya. Yan. Medyo mahigpit siya. May tutulak mo pero mararamdaman mo mahigpit. So, yan mga kasingkit yung kinukuha kong clearance 1.5. Ah, uh, pwede rin to guys. Eh uh, pwede rin dose kasi hanggang 1.5 or 2 yung nilalagay ko. Kasi mga kasingkit syempre sa machine shop, uh, hindi 100% na makukuha nila yung ano, yung 1.5. Medyo uh, masuk ma, kahit masubrahan man nila guys, at least hindi sobra ng dose PD na yun. So kaya, before ko rin siya inaassemble, assemble kinukuha ko rin yung kinukuha ko rin yung sukat para sigurado. Iyuf mo pa, iyuf mo. Adam na ba? Iyuf mo pa, iyuf May tumawag ah. <laughs> Customer nagbablog ako eh <laughs> so yan guys uh, so yung kinukaha ko guys 1.5 pag uh, sumabra man ng konti at least sa dose pwede pa rin yun guys tapos kagandahan nito guys kagandahan kasi sa luma na piston uh, hindi ka na mag ano hindi ka na mag o uh, oversize ng piston ring ah uh, standard lang siya kasi tama lang yung sukat niya. Tama lang yung sukat, papakita ko sa inyo mga guys. Uh sakto lang yung mga sukat niya mga kasingkit, hindi kagaya ng ano, pagbago to. Pagbago tong piston na to, ah uh, ano siya, yung clearance ng piston ring niyo balawak. Hindi siya yung eksakto. Kasi makap sa yung bago kasi guys makapal yung ito, yung yung ganito niya kasi hindi pa siya gamit. Kaya pag uh, ako rin guys, pag pagbago yung nilalagay ko na piston tapos magbago ulit yung bago yung liner, ang kinukuha kong clearance uh, nasa dos dos yan pag lumagpas man sila 2.5 kasi bago uh, hindi ko siya kinukuha sa 1.5 kasi may tendency na ano may tendency na mag-expand yung piston kaya sinisigurado ko na ano uh, yun mas malawak siya ng konti hindi kagaya ng gamit uh, pwede yung 1.5 hanggang 2 pero pag bago yung piston guys ang nilalagay kung clearance dos pag nasobrahan ng konti mga 2.4 siguro ganun basta hindi siya sobra ulit ng 2.5 kasi sobra na yun alum na rin so balik tayo dito mga kasingkit yung piston kaya yung ito standard siya standard yung ito siya ay hindi papakita ko rin mamaya yung 25 pero standard yung ilalagay natin ito guys, yan. Uh, yun, standard yung ano natin. Kagandahan kasi guys, pag uh, yung piston ninyo surplus o kaya binalik ninyo, ang kagandahan nun guys, pag nakuha yung tamang sakto na 1.5, pag ilagay ninyo yung standard, sakto lang yung ano nya, ganyan siya guys. apa kita ko sa inyo yung clearance nya, sakto lang yan. Tamang tama. So ayan guys, sakto lang rin sa kinukuha kong ano, uh, kinukuha kong sukat. Sakto lang yan. Yan, tres tres 4, okay na yan. So papakita ko sa inyo yung ano, yung clearance para makita ninyo. Yan yung kagandaan ng uh, hindi bago. Yun. Ayan, sakto lang sya. Sakto lang yung clearance natin. So, ito yun. Ito yung, hindi sya makita eh. Ayan. Ayan, 3. Ayan, 3. So, pag ginanunin nyo guys yan, sakto lang sya. Ayan, 3. Ayan, yan yung kagandahan ng ano ng uh, kahit surplus o kaya binalik niyo yung dati yung piston tapos kinuha niyo yung sinabi niyo na 1.5 yung clearance at least yung piston ring mag standard kayo mag standard kayo hindi na siya mag oversize tapos yung second ring naman ay yung force ring papalo siya ng mga 5 o okay kinayan so ayan guys Standard yan, guys. So, kukunin natin yung clearance. 5 yan, okay na yan. So, ito. Ito yung number 5. Hindi makita. Yan, number 5 yan. So, pag sinukat natin yung top ring, yan, sakto siya. Maganda yung clearance. Kasi mas lalo pag pinaandar ninyo, mahaba yung break in niya. Maganda yung kalalabasan. Yan. Sakto lang yan. Ayun. Yan yung kagandahan yan. Tapos yung second ring, siyempre, pag second ring, mas malawak yung ano yan mas malawak yung clearance niya kasi stopper lang kasi to eh hindi to yung importante kasi guys sa piston ring yung force tsaka yung last oil ring yan pagpapasok yan ng size or city okay pa rin yan yan size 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 tsaka city to yan Ayan, size. Unahin natin yung size. May tumatawag ulit ha. Cancel muna natin. Tapos ito yung city. Mahigpit na to. Yan, mahigpit na siya. Mahigpit. Medyo ano siya. Medyo may sayad pag nilalagay natin matawag ulit ah. Kita. So yan, medyo mahigpit siya guys yung oh, yung site. Pero pag yung 6 sakto lang. Ayun. Ayun siya. So ayan guys, yung clearance natin ng ano sa piston tsaka sa liner. Tapos pag nakuha na nakuha niyo yung 1.5 na clearance, sakto lang yung standard. Ayan siya. Okay na siya. Oh ayan mga kasingkit yung ano, yung clearance ng piston tsaka yung liner. So guys, i -sa ko ulit ngayon yung ano, yung sa may bago kung para makita nyo rin. Ito mga kasingkit, may bago tayo. May bago tayo na ano na piston. So pag nilagay natin tong bago, guys, hindi siya kasya. Yan, ito yung sinasabi ko kanina mga kasingkit. Kasi yung bago kasi uh, yung hindi nagamit na piston mas makapal siya rito yan. At yun, ano. Hindi siya kasya Yan. So guys, pagbago rin yung nilalagay ko mga kasingkit na piston, kahit ano lang siya. Yung isa lang yung, ano, pagbago kasi yung piston na ilalagay, uh, pag pinupunta ko sa machine shop, pag nagpapaliner ako, isa lang yung, ano, yung pinupunta ko. Kasi pare-parehas yung sukat nito, yung yung bago, yung set niya. So ganun din guys, pag bago rin yung ano, yung nung piston na ilalagay ko, sinusunod ko pa rin yung ano, kung ilan yung clearance dapat nakukunin yung ito tsaka yung liner. So pag bago yung gagamitin natin mga kasingkit na piston, ang nilalagay ko ng clearance nito dito, yung clearance kanina, so pag bago uh, nag ano ako yung 2000 dos dos siya. Uh, kung masobrahan man siya basta hindi siya lalagpas ng 2.5. So yung dos yung nilalagay ko, dos tapos mag-adjust na lang ako sa uh, piston ring. Kung sinukat ko yung standard na malawak yung sukat nito, ano siya? Uh, mag oversize ako guys. Kikikil ako kung maluwag maluwag yung clearance Kaya ang ginagamit ko guys pag uh, maluwag yung clearance ng piston ring na standard ito yung ginagamit ko guys nagpo 0.25 ako yan Pero ngayon uh, maganda yung clearance naman ng piston natin kaya ito yung nilagay ko standard siya So yan. Yan. So, yan guys yung ano, uh, tawag doon. Sishir ko rin yung mga ginagawa ko. Siyempre, hindi lahat ng mekaniko. Hindi ganito. Uh, may mga kanya-kanyang technique. Yung mga karanasan din nila. Yun rin yung ano nila. Pero ako, na, na, ano ko na to. tagal na. Matagal ko ng ginagawa. Ayos naman. Kaya ito, sinishir ko ulit sa inyo pag tinanayin nyo niya, okay, di at least binaisin rin ako sa, sa inyo. So, ito guys, yung bago. Yan. Mas makapal to kaysa sa ito. Tapos guys, ito. Ganyan siya. Parehas sila na ano. Parehas sila. Pero pag mga kasingkit, nakikita nyo ito, butas. Ito walang butas. Ito kasing may butas, guys. Ano to? Uh, para sa mga may intercooler. Ito dapat yung tandaan ninyo. Uh, pag maglalagay kayo sa mga intercooler na sasakyan, na kagaya nito, 4056, dapat yung, yung may butas siya. Kasi asa eh uh, diri sa ano yung langis pa kung sa charito. Kaya mas maganda pag ganyan. Pwede rin naman to pero hindi tatagal. Mas maganda pa rin yung original niya na ganyan pag uh, turbo intercooler dapat may ganito siya. Pero pong yung mga kasi may intercooler guys, yan yung mga D4BH tapos yung mga Pajero na 4 yan. Ito kasi nilalagay nila natin to sa ano sa walang intercolor ma nung ah uh, yung van mga Hyundai na van ganito tapos mga ka. walang intercolor yan guys kaya ganyan yung piston wala siyang butas ganyan oh yan so yung pinagkakaiba dapat ito yung tanda ninyo mga kasingkit kung intercolor man yung sasakyan ninyo tapos papalitan magpapalit kayo ng piston dapat tandaan ninyo yung may butas. Kasi malaki yung tulong nito guys. Oil to eh, papunta sa loob. Yan. Dapat ito yung tandaan rin ninyo. At least tatagal. Yan siya. So ayan mga singkit. Iulitin ko lang kanina. Yung ginamit natin na clearance dito dito sa liner tsaka sa piston yung clearance niya ay nasa 1.5 uh, pwede rin to hanggang sa 2 wag lang lalagpas siya ng 2 tapos guys pag maluwag to uh, ano siya may disadvantage siya kasi ano may kunting tunog tapos kung mahigpit rin siya yun hindi tatagal sa sayad to kakatok lang siya tapos <coughs> pag yung bago na yung bago ulit yung ilagay natin guys yung kaniya nito, pag bago yung ilagay yung ilagay natin na piston nilalagay natin ay uh, yung clearance ng liner tsaka piston ay nasa 2 hanggang 2.5 basta hindi sa lalagpas ulit ng 2.5 tapos guys uh, pag uh, trinay yung, yung standard na piston ring na ilagay tapos medyo siya maluwag, mas maganda, mag-overseas na lang kayo. ah uh, ihabol nyo na lang siya dun sa piston ring. Kasi pag uh, kukunin nyo pa rin yung standard, yung clearance niya na uh, tres 3 tsaka cinco, ang problema naman, hindi papasok yung piston na bago. Yan. Kaya mas maganda guys, kaya ginagawa ko mga kasingkit, dito pa rin ako nagbabase kung ano yung clearance nito. Yung clearance ng piston tsaka liner. Pag maluwag man siya, maluwag yung, pag, uh, tirinayin nyo yung, yung sukat ng piston ring na maluwag, mas maganda, mag na lang kayo. So, ayan guys. tas ito guys, ito yung lubog na piston. Uh, so, ito, lubog na piston to guys. <coughs> yung mga video ko noon, nakikita nyo, may ano siya rito may flower siya rito na malalim, yun yung litaw. Dalawang piston kasi ng 56 guys, lubog tsaka litaw. Ito yung sinasabi nila na lubog. So ayan mga kasingkit ulit yung ano natin. Yung video ulit natin. So sana may na-share ko rin sa inyo kung paano ko siya inaano. Paano ko yung paano ko yung paano yung sukat ng ano natin ng piston dito sa may liner so ito guys, pinaliner namin tapos pinare-surface ko na rin para sigurado kasi may kunti siyang ano, may kunti siyang init so ayan mga kasingkit. salamat ulit sa inyong lahat, shoutout sa mga subscribers natin dyan sa mga viewers natin shoutout sa inyong lahat maraming salamat sa next ulit natin vlog